na tayo. Meron tayong dalawang bata na magpapaligsahan sa galing. At eto na, at pagbibigyan natin sila ngayon. Pakibigay yung 2 piso na ilalagay sa noo at unahan na umabot sa leeg. So, simulan na natin. Let's go! Sama talaga. Bigay mo na, bigay mo. Oh, di ka sali. Lagay mo. Oh, lagay mo na sa gata. So, ayan na. Simulan na natin yung paligsahan ng 2 bata. Kung sino una makadampi sa kanilang labi. So, ayan na. Paligsahan na. Ayan na, ayan na. Ayan na. Say, 1, 2, 3, go! Ayan na. Ang pangit. Parang si Pugak. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Meron tayong hindi malaglag ang 5 piso. Ayan, pinukpok na. Kung sino mauna makadampi sa labi, may premyo na 100 pesos. Also, nalaglag. Nalaglag. Ulit. Alalaya. Bakit dito gupo? Oh! Sige. O, yan, ganyan. Okay. Ayan, napura. Nag-request pa. Okay. Pagbigyan. Galingan, ayan na. Oh, nalaglag. Oh, binatukan. Layo kayo tayo, layo ka. Binatukan. Sige, yan. Go. Go. Ayan. Pinalo pa yung baba. Ayan na. Oh, sino na makalaglag? Ayan na. Oh, nalaglag. Ulot. Lagi sa noo. Wala na yan. Oh. Pagalingan ng labanan na to. Ayan na. Puro ka daya naman. Daya mo eh. Ano naman daya? Putakres. Tangad lang, Joy. Tangad. Ay, pa siya go. Ang daya mo eh. Wala, nalalaglag. Bin. Gaganong ka lang mukha mo. Ganon lang. Ganon. Ganon mukha mo. Kay Pino. Yan. Ganon. Dito. Oh, ganon. Yan. Ganyan. Kamukha pa si Pugak. Ganyan. Ah. Ay, itay ka gano'n na. Ay, bangon. Ayan na. Banat, bata. Ayan na. Oh, nalaglag. Oh, ayan na. So, nag-exciting tayo ngayon dahil sa 2 batang ito. Wala maka-perfect. Nalaglag na naman uli. Ayan na. Nagkakagulo na sila. Dahil ayan yung mga batang yan. Ayan, mo. Ayan. Ilagay sa piso. Uli sa noo. Ayan na. Nalaglag na naman. Oh. Tuloy pa rin, tuloy. Konting iwi pa. Oh. Ano, ganun. Hindi, ganyan. Oh, yan, ganyan. Yan. Hindi malaglag. Hindi malaglag. Ikis mo. Ang pangit. Ayan na, malapit na. Naglag na naman. Ayan na. Ulit. Wala yan. Ang mahal pa naman ito. Dahil pera dito. Ayan, mga kas. Ayan. Pinakita yung premyo. Ayan na. Dami, oh. Ayan na, laglag na. Wala, ang pangit mo. Aw. Laglag na naman. Bako nitong 2 batang to, hindi nila kaya gawin yung puwersa. Ayan na, ayan na. Nalaglag yata sa ano. Ayan na, ibalik ulit sa noo. Balik ulit. Sa noo. Ulit. Gusto ako dito. Sige. Ulit. Nagalit pa yung bata, nagalit pa. Ayan na, pinagalitan mo yung kasama niyang kalaro. Bin, dali ako. Bin. Tangad. Sige pa. Ako ng tila mo. Ay, tumangad ka. Wala, parang hindi kinakain ng 2 batang to sa sistema ngayon. Ayan ulit, binalik na naman ulit, nalaglag ulit. Ayan na, nasa mata ni Kevin. Ayan si paring Kevin. Ayan na si paring Kevin. Ayan na, nalaglag na naman. Kailangan nga dito. Nagagalit pa. Mamamayawi ako. Naglag ulit. Makuha mo yung presto lahat.
Pag walang Medyo ano, nahihirapan tong Oo. dalawang bata to sa nangyayari ngayon na Mali. Pag walang unahan mali. makadampi sa labi, pero pikit-pikit lang. Kayang-kaya yan ng mga Kailangan batang to. bababa, Ayan na. bababa. Kasi malaki ang premyo eh. Malaki ang premyo. Pakita mo yung premyo, pakita mo yung premyo. O, lahat Ayan na. na. Magkano yung premyo? Ayan, ang daming premyo. Ayan! Ang premyo. Ayan na, malapit na dumampi, malapit na. Ayan na, malapit na. Kamukha mo si Papay. Ang hirap. Sa noo, sa noo. Lagyan ulit sa noo. Ayan. Ngiwi. Ah. Ayan na. Ayan na. Oh. Ay, ang mukha. Ayan na. Oh. Ang mukha mo talaga si Papay. Kailangan mo na spinach. Ano naglag? Tangina. 400 plus. Oh, 400. Oh. Ayan na. Ang dami nito, oh. Magkano yung price natin? 400 pesos! Ayan! Tumatakiting na 400 pesos! Mo, bata! So, ayan! Ah. Kailangan ko ako. Ay, sa kanya nga. Talagang hindi kinakaya ng itong dalawang batang to. Talagang masusubukan natin sa galing talaga. Ayan na. Kumbaga, yes. Ayan na. Pahirapan ang Ayan labanan. na. Ayan. Magaling ka, bata. Ayan na. Kailangan na, kamukha na si Pugak. Ayan na. Malapit na. Ayan na. Konti na lang. Para sa tumatakiting na 400 pesos! Ayan na. Nalaglag na naman. Ayan! Nakakapagod na. Ayan! Nakakapagod So, na. ayan guys! From the top sila, di ba? Ayan. Nakakapagod na. Oh, go! Ayan na, go. Malapit na. Para kami pake, 5 piso. Huwag ka tingin sa amin yan, ganyan. Ayan. Ikot. Yan. Ikis mo. Ikis mo. Dalihan mo, nakakapagod na. Pagod na Ayan na. ako, ah. Ay, isa pa. Pagod na. May isang player mo. Ulit. Sa amin eh. Parang hirap naman din. So, talagang hindi makaya ng dalawang bata ang kanilang ginagawa. Kahit anong niwi, hindi ma-shoot. Ayan na, i-shoot mo. I-shoot mo. Ayan na. Ang galing. Galingan Oh. mo yan. Parang ano lang, ibon. Ah. Baba mo konti ulo mo. Baba. Baba mo konti ulo mo. Ayun na, Rin. Oh. Maikot. Hindi la. Ilabas, hindi la. Malapit na. Yan. Malapit na. Kunti na lang. Konti na lang. One. Angat mo ulo mo kunti. Ikot. Yan. Angat mo ulo mo, Pili. Dali. Lakat. Huwag ka tumingin. Kunti na lang. Dali mo. Kunti na lang. Ang mukha tayo si Dali Pugak. mo. Sige. Kunti na lang. Tama siya. Ganun. Yan. Dali mo kunti na lang. Huwag kang mandadaya. Walang mandadaya! Para sa magkano? 400. 400 pesos! Walang mandaraya! Okay? Ulit. Go! Go. Na. Hihina ako sa inyo. Wala na lima. So, paano? Walang nanalo. Ayaw na. Wala ako dito. Oo. Pero